What's up there Lagaños? It's me again, Alvin Botis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Egis Outlet dito sa may Tarlac City. So yung location niya guys, dito sa barangay San Nicolas, Eftañedo. So tapat siya mismo ng Philippine National Bank or ng PNB dito sa Eftañedo. So ito na, yung diretso papunta dun sa may plaza. And kitang-kita mo rin dito yung RCS Supermarket. Kung gusto yung mag-visit dito guys, open naman sila ng Monday to Sunday, 9 a.m. until 7 p.m. So Tarlagueños, nandito na tayo sa loob ng Egis Outlet, Tarlac City. So mamaya sasamahan tayo ni Sir Grant para ikutin yung mga fair area nila dito. So meron tayong ladies wear, menswear, mga accessories, at syempre yung pinagmamalaki nilang shoes. Tarlagueños, nandito po tayo sa ladies wear section. Meron po tayong mga crop top, pants, sandals, mga bags, sweater, mga terno, at iba pa po. Nandito po tayo sa menswear, may mga pang-basketball po tayo, pang-gym. Meron din po mga oversizes, t-shirts, premium tees na damit. Nandito naman po tayo sa accessories area. May mga Crocs po tayo, slides, bags, sports bags, caps, and mga medyas po. Nandito naman po tayo sa shoes area na kung saan available po pambabae, panlalaki. Mayroon po tayong mga premium copy ng mga sapatos at maraming design na pagpipilian. Iniimbitahan ko po kayo ulit dito sa Egis Outlet Store na makikita sa ground floor T-Sat Building, Eftañedo Street. Thank you, Tarlagueños! Ayan guys, so naikot na natin yung buong area ni Egis Outlet dito sa may Tarlac City. Kaya kung naghahanap kayo ng mga pang-regalo ngayon paparating na Pasko, pasyal na kayo dito. So marami kayong mga products na makikita magmula dun sa mga bags, shoes, sandals, slides, t-shirts, shirts, shorts, and pants. So alos kompleto dito. And of course, pakipollow na rin yung kanilang Facebook page para updated kayo dun sa mga upcoming promos nila or mga ongoing promos ni Egis Outlet Tarlac City. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan yung share ang video nito para malaman din ng mga ibang ka-Tarlagueños natin dyan. Itong si Egis Outlet dito sa may Tarlac City. So nag-grand reopening sila dito ulit sa may Tarlac City. So hopefully makabisit kayo dito. So until our next vlog, peace out.